Good morning everyone. Tayo pong muli ay nandirito sa Malabon Fish Market para sa mga panibagong update. So alamin natin yung mga presyo ng kanilang latag at kung ano man latag ang ating makikita rito, no? So nandito tayo sa bungad ni Kuya Romy at ang mga per kilo ng kanya mga tilapiyang Batangas ay nasa 120, no? So lalapitan din natin yung pwesto niya at nandito tayo sa mga latag ng mga galunggong. Alright, so mga galunggong po natin dito ay 50 pesos sa mga latagan na nakaplato. So ayan po yung latag nila dito. Ayan ang ating unang bunga dito sa ating pag-vlog sa bayan po ng Malabon Fish Market. So ito pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Alright, so dito tayo kay Kuya Romy, ang mga latagan niya ng mga tilapiyang Batangas, no? So ang mga per kilo po ng tilapiyang Batangas ni Kuya Romy rito ay 120 yung mga per kilo. So Kuya Romy, yan na po kayo. Salamat. Shout out po. Good morning. Shout out po sa inyo lahat mga kapisla. Tuloy lang po support kay Boss Lando. Thank you. Salamat po, Nay. At dito tayo sa mga latagan ng mga isdang bato na ating may update, no? So dito tayo magpasada ngayon sa mga isdang bato. Boss Cardo, 50 pesos tumpukan, 50 dito. piso 100, no? So yan po yung tumpukan dito, 100 pesos mga galunggong, at ito po yung mga 50 pesos na tumpukan. At meron din mga tulingan, no? So ito yung mga galunggong, no, na ating ina-update sa Malabon Fish Market. So ganito naman po yung mga latagan, tulingan, alumahan, bangus ni Paring Ben dito sa kanyang latag. Mga bangus dagupan, no? So ganito po yung sitwasyon sa bayan po ng Malabon Fish Market at marami po sa ating mga kababayan ang dumayo, no? So dito yung mga latagan ng mga isdang buging. Ito po yung mga isdang buging, yung mga 100 pesos na per kilo. Lamart. Bye bye. So ito yung mga buging, no? 100 pesos kilo. Ang ating mga gulyasan ay 160 per kilo. At may mga labahita dito kay Paring Rudy, no? Ang labahita pre magkano kilo ngayon? 180. Ayan, no? Mga batalay 160. So yan yung update natin dito sa latagan ni Paring Rudy sa Malabon Fish Market, no? So murang-mura yung mga latag niya ng isda na inyong mapipili o mabibili. Okay, thank you ha, salamat. At dito naman tayo sa latagan ng mga isdang bato pa rin na ating ina-update sa latagan naman ni Kuya Warren. Ayan po yung mga isdang pinlo. Meron siya mga yellow pinlo na, no, na latagan. So mga bubuli. So medyo nakaangat sila sa gutter, no? Dahil may mga MCAT tayo rito sa Malabon Fish Market na nag-iikot at nagpapatabi ng mga nagtitinda ng mga isda dito sa Malabon. So mga isdang dorado ni Boss Ari sa Malabon Fish Market, Dalagang Bukid, Bitilia, Labahita, Lapu-Lapu. So yan po yung mga latag dito, no? Boss Ari, good morning. Magkano ngayon yung mga dorado mo? 200 ang per kilo. Bitilia.
200 dito sa mga ano, 240 labayita. Yan po yung mga presyo, no? Sa lapu-lapu. 260 ang per kilo ng mga lapu-lapu natin. So ito yung mga isdang bato, no? Salamat. Alright, so yan po yung ating update sa latag ni Boss Ari sa Malabon Fish Market. So yan mga fresh na fresh po mga dorado, no? At tinda ni Nanay Noy po rito yung mga isdang espada, oh. Ito pa rin yung mga latag na ating mabibili sa pwesto ni Nanay Noemi. Ang espada po Nanay Noemi, magkano po ang kilo? 200 po ang mga kilo. Betilya 160, mga sagiti bisugo, no? So yan po yung mga latag po rito. So sagiti Nanay Noemi magkano? 200 pesos po per kilo. Betilya po dito. Ayun po yung mga sa maliliit 160. So yan po yung update natin sa pwesto ni Nanay Noemi sa Malabon Fish Market. Wala pa rin bango si Nanay Noemi, mataas pa rin ang presyuhan. So tumpukan po, yan po 150 pesos tumpukan. Nanay Noemi, salamat po, shout out. Good morning po, thank you. Alright, so yan po yung mga update natin dito sa mga latag po ng isdang bato sa Malabon Fish Market na inyo pong mabibili, no? Dito tayo sa mga gulay naman na kanilang latag na inyo pong mabibili sa mga isda rito sa Malabon Fish Market, at meron na rin kayong saktuang pansahog, no, na mga gulay na latagan, no? 20 pesos pa rin po at 50 pesos sa mga latagan po na mga nakabalon. Medyo parang naramdaman ko umatras kayo, ha. So yan po yung mga latag dito, no, na mga bawang natin, no, kamatis 20 pesos yan. At meron mga 50 pesos din po, no, mga nakabalot na gulay. Alright, so yan po. Maraming salamat po. So dito pa tayo. So maraming dito sa mga kahabaan ng kabilang side na mga nagbebenta ng mga gulay, no? So ayan, yan yung mga latagan ng mga gulay dito. Good morning, Gary. Parang wala si nanay mo dito. Oh, good morning sa'yo, Pogi. Ito pala, tumawid lang pala. Tumawid. Happy birthday po. Bukas pa ba? Pero advance na po natin, happy birthday. So ito yung mga latag nilang gulay, no? Yan po yung mga latag nila, no? Napakarami mga gulay na inyong mabibili. Update natin yung mga presyohan ng kanilang mga gulay. Giyon, magandang umaga sa iyo. Shout out. Good morning po. Magkano ngayon yung mga repolyo mo? May pagbabago ba presyo? Magkano? 50 pesos mga repolyo, mga patatas. O, yun po yung mga presyo, no? Yan po yung mga kada kilo ng kanilang latag dito ng mga gulay. So walang pagbabago ang mga presyohan. So shout out sa iyo, Tio. Good morning. Good morning, Boss Lando. Marami kang ulam, ha? O ulam ba yan o ano? Nahingi natin, Boss Lando. Saan pupunta? Sige. Ay, shout out. Ayan yung anaking ko, oh. Nakagala na. Maglinis ka muna ng bahay. So ayan, oh. Ayan, shout out, good morning. Ingat, ha, madulas ang kalsada, basa dito. So salamat sa inyo, thank you. Salamat. So dito tayo sa mga latagan pa na ating may update. Dito naman tayo sa kabilang side.
So dito po yung balat ng baka ay 150 ang per kilo. $150 po, no? So, bangus naman ni Kabugris sa Malabon, ganyan po ang bawat piraso o kada piraso ng kanyang latag. May 170, 150, 160 at 130. So magaganda at matitigas na mga bangus ni Kabugris, no? So kahapon wala siyang latag na bangus pero ngayon may latag na siya. So shout out sa iyo, Kabugris. So hindi tayo makapihit, no? So ito yung mga presyo. Tutukan na natin. Mami, pili ka na. Malalang bangus natin. Alright, so yan po yung mga latag ng mga bangus, kada piraso ni Kabugris sa Malabon Fish Market at mga gulyasan. Magkano gulyasan? 160 ang per kilo ng mga isdang gulyasan. So galunggong hindi pa nailalatag, oh. At mga alumahan natin dito ay 180 ang kilo. Galunggong 120 per kilo. Sa 160 na yan, 160. Tapos may tumpukan po sa halagang 150 pesos, no? So yan po yung mga latagan dito sa kanilang pwesto. O yun, no? 50 pesos sa mga galunggong. Kwenta, 50, 100, 150 ang kilo. Alright, yan po yung mga presyohan ng mga tumpukan, 50 pesos at 100 pesos. So dito tayo, bawat piraso o kada piraso ng mga bangus, 130, 140, 150, no? Ang mga kada piraso ng mga bangus, 130 po sa mga galunggong. So sa mga presyohan po dito po sa bayan ng Malabon Fish Market, ang mga latagan po nila ay pabago-bago, no? Yung mga presyo ng kanilang mga isda. So hindi po araw-araw ay ganun po yung presyo ng mga nabibili nyo po. Meron po minsan na bagsak presyo sa halagang 100 pesos. So ngayon, ang mga per kilo ngayon ay 130. So good morning sa iyo, Kuya Nestor. Masaya na naman si Kuya Nestor. Happy. Ayan, o. Malayo pa po bagong taon. Kayo talaga, oh. So ayan po yung latag ni Kuya Nestor. Magkano po yung mga kada plato, Kuya Nestor? 50 lang. Ayan, 50 pesos po. Oo, nagkakamurahan la. Ilan Ayan, oh. mo? Ayan, nagkakamurahan po ng mga presyo ng mga galunggong. Pangmasang presyo, 50 pesos, Ang no? galunggong 150 ang kilo. Oh, 150 po ang per kilo ng mga galunggong. Alumahan, ganun po, 50 pesos. Alumahan, 150 lang. Ayun Pero ang kung ating mga... nagkakamahalan, 300. Ayun. Pag walang mga latag, no? Medyo tumataas ang mga presyo. Tumpukay. So, salamat kay Nestor. Ayaw mo pa 130 po, no? Mga per kilo. At 50 pesos po na mga tumpukan. 50. So, yun nga po, yung mga presyohan. At ito yung mga latagan ng mga isang bato na ating po napapansin sa kabilang side. Ganyan po pagkaguluhan yung mga latag nila, no? At ito yung mga 50 pesos tumpok na mga galunggong pa rin. Parada ng mga galunggong dito sa Malabon Fish Market. Napakarami, no? At pang-ulam na at makakatipid ka sa kanila mga latag. So ganyan karami po mga kababayan po natin na mga namimili. So tatabi tayo. Ang tulingan po ay 140 per kilo. So dito po ay 160. So alumahan po natin, no, medyo gumalaw. Tumaas ang presyo. Pumalo po ngayon ng 280 ang per kilo. Malalaking alumahan po ito. So malalaki pong alumahan, no?
yung presyo. Ikaw ka, saan ka, boss? 140 ka natin to 80. Boss, Good morning. Good morning. 280 sir. Dapat nagtagyan, boss? Kahit na ulit lang. Import ate. Salamat, bossing. Thank you, thank you. 120 na, 120. Taas na yan. Kain tao. Madam. So, 50 pesos tumpukan. Sa mga kasa-kasa, oh. Pinumpok na rin po, no? Sa murang halaga. Yun po ay 100 pesos. Mga tumpukan po ng mga galunggong natin dito ay 50 pesos. At dito mga kabase, mga tumpukan, ayan. 120 na, 120 oh. Yun na yan, mura yan. Alright. Yan po yung mga update natin. Dito po ay 180 per kilo ng mga isang gulyasan. Anumahan natin 50 pesos. So shout out sa inyo. Good morning. Shout out. Hindi kayo makabili sa iba, wala yan. So ayan po, no. Ito po yung naman ng ating gulyasan sa Malabon. At ang ulo. Yung ulo ko. Alright, ayan ang mga latag po nila dito na inyong mabibili o mapipili sa latagan sa bayan po ng Malabon Fish Market. So dito malalaki mga dorado at mga omi na paninda. Ayan ang papakol po ay 120. Wala kang latag, pre? O isang bato na inyong mabibili at magandang mga dorado. Ang bisugo magkano? 173.40 per kilo. So 500 pesos po yung mga islugan po mga pusit natin, no? At dito sa mga ulo, 240 per kilo. 200 sa ulo ng dorado, pero dito sa buwan, 220. Ito mga ome. Ayun, no, yung mga presyo. At sa pintuan, 230 per kilo. So yun po yung update natin dito sa Latagan, no, ni Warty sa Malabon Fish Market. At yan yung mga presyo na ating in-update. Salamat, thank you. At dito 130 po mga kilo. So may mga tumpukan din po. At ito yung mga presyo, no, ng mga bangus dito. 150 sa paninda po ni Kuya Boboy at 140. Yan po yung mga kada piraso na latag. Forever. So shoutout sa'yo. Ito po si Boy Tabo. Ayan, nalagyanan po ng mga kasangkapan. Ayun, may tabo kayo, pampaligo. Meron din kayong pitchel pang inuman. Pwede. So shoutout sa'yo. Akala ko ano to eh, yung nagbebenta oh. Mabilis ang benta. Murang-mura lang aking tabo. Naging Bombay na. Niloko siya ni Maing doon sa babae. Alright, so maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer dito sa Malabon Fish Market. Enjoy po sa pamimili ng inyong mga gustong ulamin. So, God bless po and bye-bye.